What's up guys? For today's vlog ay magluluto tayo ng potato cheese ball. Welcome to my channel. I'm Real Shie. At kung bago ka sa channel ko, please don't forget to like, subscribe, at i-click ang notification bell para updated ka sa mga videos ko. Ito na nga po ang mga ingredients. And 5, 4, 3, 2, 1, boom! Cheese, any brand. 2 pieces of potato. 2 pieces of egg. Breadcrumbs. Konti lang po niyan. Then, you need to crack the egg. Then mix it. Put breadcrumbs into plate. Ito muna ang health benefits natin. Potatoes health benefits. Rich in vitamin C, helps control blood sugar levels, resist stroke and heart attack, reduces inflammation, liver cleansing, and also prevent kidney stones. Peel the potato. So, ayan, malinis na siya. Nabalatan ko na siya. Ilalagay natin siya sa malinis na lutuan. Ayan, para lumambot, kailangan natin siyang lagyan ng water. Sa puntong ito, nilalagyan ko na siya ng tubig. Damihan niyo lang po yung tubig. Kailangan natin siyang takpan at pakukuluan natin siya for at least 30 minutes para lumambot siya. Kasing lambot ng pagmamahal mo. Charot. Uy, masyado ka namang seryoso dyan. Ngiti naman dyan. So, magjo-joke muna ako. Alam mo ba, ang kagandahan ay parang password? Bakit? Kasi, ikaw lang nakakaalam. Ha ha ha. Ang corny, no? Pinapatawa lang talaga kita. So, ayan, i-check na natin kung malambot na ang ating potato. Trivia muna tayo. Potatoes are the #1 vegetable crop in the United States according to US Department of Agriculture. Remove hot water.
Transfer ko sa malaking lalagyan para madurog ko ng pino. Put 2 teaspoons of sugar to add taste. Mix well to absorb. So I will show you the process how to make potato cheese ball. Yan, malinis po yung kamay ko, sobrang linis. Ayan na po ang nagawa natin. So, ipiprito na natin siya sa oil. Salamat po sa inyong panonood. Don't forget to like, subscribe to my YouTube channel. That's Real Shie. See you on my next vlog. Charan! Luto na ang ating potato cheese ball. Behind closed doors, I'm a fool for your love.